Good morning everyone! Welcome back to another vlog. It's 5:30 AM guys and nalabas kami nila lola ko. Mag-walking kami dun sa may bukid-bukid. So, bukid-bukid. Sa may bukid. So, kasama namin yung sister niya. So, I'll talk to you guys later. Daming pakwan dito guys, sasayang lang dun, saka dito. Nagkakrak lang. O ayan, tinatapon na lang yung mga pakwan dito. Sayang, ang mahal pa man din. Yung bentahan daw ng pakwan dito guys is 15 pesos per kilo. So ano naman, kumusta naman ang kikitain ng mga magsasaka pag ganyan. Purpose ti pa na gumayda dito, yapo katagkita ti sanja. At tani nagdakol. Naperde. Naperde datan nang. Nagcrack datan ni. Adya ate pangalan ni. At tani ang pay na harvest. Magitay eredera may dagpasyara po. Memorize dano sino ti maging kuka. Memorize nila o sinong nagbubukit. No, recitation. Data ka no, data. Sandya ka nagdadakala. Agado. Data di sandya. Kita may ganag dyan. Ako, rekwarang. Magpapakita na yung mga pakwan, di pa hinarvest. Ayan. Dito naman guys, mga mais. Ayan. Yung magkapatid nagchichikahan kung sino daw yung mga magsasaka na malaki ang kinita. Okay, money down mga magsasaka, remit. Ano ti makaburas damin, tamay nakagsingir tikwan, ti porsyento kon. Ay ti abang renta ti daga. Magpapapirma pa po ako ng kontrata, no? Na next time po sa akin na po maglalanding lahat po ng kinita. Hi! Ay, na. Magkakikito ka. Hi, to! Hi, Junabila na. Kumusta ka dyan? Yung padala mo! Yung padala mo ngayon. Padala mo ako ng kwarta. Kunin mi. Mamaya ha. Kunin ni mamaya! Padala di kayo. Next time na gagawa ko ng kontrata, sa akin na po yung mga remittance ng lahat ng porsyento. Matitikita na. Hindi na po kay boss. Ay boy, gumatangkan to si Pandisa na. Ang kano nga boy, tinaga na. Raymond ka no. Raymond. Sorry. Ayan, mga pakwan no. Dami. Sureball man nato yan. Sureball na tong 82,000 dito. Okay, 10%. 10%, amin na. Hey guys, I am back home. And ngayon ko na-realize na sobrang init pala talaga dito sa bahay namin. Kasi doon sa bukid, ang sarap ng pihiningan, sarap sa balat ng lamig. Para ka naka-aircon. For the breakfast, talbos ng kamote, kamatis, and mangga. And you also got some tapa. Yan! Also got, what is this? I will turn off muna. Oh my god. Bulalo! No.
nilagang baka, ay nilagang kambing. Good night guys. I'm done with my packing na and konti na lang. Yung mga gamit ko na lang dyan, yung mga laptop and mga cords na lang yung hindi ko pa napapack. So, that will be packed later na lang. Parang pagod ako guys. Pero hindi naman ako nag-work. Isang video nga lang in-edit ko actually. Tutok na din ako 9 pa lang. Parang mas napapagod ako. Parang mas inaantok ako kapag natutulog ako ng hapon. So that's it for this vlog guys. Thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram lutang na yung utak ko. And if you haven't followed me yet, kako sana on my Instagram and on my Facebook. The name is Jayavmi and I'll talk to you guys on my next one. Bye!